Ayun, shoutout kayo sa'yo, Province Life. Province Life. Province Life. Thank you so much for dropping by. Okay, baba mo lang yung bahay mo dyan, Mr. Province Life. Ganito siya, parang may low sound check. Yan. Parang may kumakaluskos talaga. Walang kung narinig din sa baba. Parang may kumakalas. Yung kumakalas na to. Shoutout sa 12 million dyan, diba? Ito pala yung yung dyan pala para at least diretso natin. Shoutout sa mga dumadaan. Thank you sa mga dumadaan. Nakasilip-silip dyan. Thank you. Ito lang yung dyan.
ating lang. Kung yata yung nawawala. Bawasan ko lang. Nakukunin yung background ko ngayon. Okay. Hello, my friend. Arash, my friend. Thank you so much, guys. What's that? Live? Is your live? Ay, noisy. Noisy. Noise. Archie. Okay. I will give. Okay. Okay. Hi, thank you so much, my friend. You always stay there, stay in my live stream. You always stay in. Sabihin ko. Parang may kumakalas. Ay, tanggalin natin itong tumutunog. Time check ka na Hapon Julie. Shout out Hapon Julie. Pag-loading ko yung kayo StreamYard. Sulitan kayo may load pa Hapon Julie. Kaya mag-live na ako. Magparakal ko ba ang tao? Sakaling Yes, thank you so much, my friend, Arash.
Kaya po Merry Chris. Naglima po Merry Chris ni. Ayan na po Merry Chris. Shoutout kaya at may wala ya. Teki akit. Ano ka rin ka? Ito na ako, Ay, babo. ano niya? Ayan. Ali, magkaya siguro ka na. At yung, napansin nila po kayong live mo. At yung kaya ka rin eh. Ali, Hindi masyadong kaya ka rin eh. Nakapagdalan. Kaya minokit ko. Buri kayo training tayo ko. Wala yung sound eh. Kapag nagda ko na yung sound. Piit mo? Mas training tayo ko. Ang sound ng butaran Sige, naman. subukan tayo. Sige. Try tayo. Sige po, may time. Hindi lang ako kaya may sound. Live ko pala nabingin eh. Aliya po, kasi nabing ako makapagkanta. Sige, Kasi, alang lulwal boses king ka na akong headset. Buri kayong itry. Try tayo. Sige, pen try ke nung ako ba nung ninanuyo. Sagli mo pen. Try ke nung atin ng lumwal boses. Okay, mag-stereo ako pen. Try tayo. Ako makapagkanta kaya. May galaw shoutout po sa inyo lahat dyan sa baba. Sorry po sa pagantala kaya po Edward. Sorry ka na. Mag-stereo ako sa agli po. Nana po, Merry Chris. Ayan. Tingnan ko kung may lalabas na sound sa aking headset, apo. Ayan. Try ko lang siya, apo. Hello? Dali lang, apo. Umiikot. Hares Mahibubani. May galaw siya raw to. Umiikot. Umiikot yung signal ko. Naku. Dali lang po, umiikot eh. Tak siya po na dudurot siya. Try mo na eh. Ako Merry Chris. I need a try care. Sagli, magkaya, mag-loading niya. Darandaman mo ko? Ate ko sound, darandaman mo ko? Darandaman mo ko? Daramdaman da ka. Ano yung kaso, alaya pa music. Wow, mag-loading niya. Yan, lo-loading niya, dudurot siya. Mag-loading niya. Ipane. Mag-loading niya. Patugtog ka pa po habang makaya ko ko pala.
Live music. Wala yapin sa mag-loading yan. Mag-loading ko. Mag-loading yung kaya ko. Yan na po. Kaya daramdaman ng music yung headset ko. Wala akong daramdaman. Yan na. Daramdaman may music pero wala akong daramdaman. Ne. Dindame? Ayun, may wala ka pa, Mary Chris. May wala ka. Hello. Mic test, sound check, mic test. Ayan, natin niya. Karal, gali tagalingan ako. Daramdaman na naman yung problema din ka na ako. Headset ba? O na ano? Check. Mic test. Sound. May naka 30 minutes na ako pala. Okay. Mic. Okay. Hello, sound check. Sound check, mic test. Naku, wala. Ako, Mary Chris, may wala ka. Hello. Sound check, mic test, sound check. Oh, balgal. Gang Kevin line 2. Hello, sound check. Line 2. Hello, sound check. Line 2. Kaya nagagal niya kaya yung boses ng kain eh. Oh?
Daughter, daughter, ano si pangalan to? Daughter, daughter love. Ayan. Nabibisi talaga ako dito sa may isang may parang may ipis. Kaya yun. Kakalas siya. Hello, sound check. Mic test. Sound check. Mic test sounds. Mic test. Nakabad tripping kaya ngayon eh. Kakalas siya. Sound check. Mic test. Sound check. Mic test. Hello, sound check. Mic test. Sound check. Sound check. Mic test. Sound check. Mic test. Sound check. Mic test. Ba yan? 30 minutes na ako nag-ano, wala talaga. Hello. Sound check. Mic test. Wala talaga at minanis. Sound check. Mic test.
Sige, try natin 'tong kumanta. Kakanta tayo. Kahit wala tayong masyadong tao, kakanta pa rin. Testing lang natin. Yeah. Okay. Sa aking pag-iisa, pangarap ka ay sintonado pa. Maging sa pagtulog ka. Yan po, Merry Chris. Nais ko'y makapiling kita. Test me kaya ka pong Merry Chris na eh. Alam kang daramdaman kakalaskos ka na ako po, Merry Chris. Hello, low, low. Ha? Hello, low, low. Ayan, daramdaman da ka. Try may pin kaya ka, try may pin kaya ka. Hello, Daramdaman low. ka niya, Mets. Na? Alang kakalaskis Naririnig ako po. ka na ako. May sound ako, may sound. Kalaskos. May sound ako po. Then, Ha? ali daramdaman mo ko ating alang kakalaskos. Hindi kita marinig. Na. Daramdaman mo ka. Hindi kita marinig ako. Apo, Merry Chris. Naririnig ako po. Puti. Oh, yakin. Ah, Parang okay yung kaya hina kang ng boses. Loud and clear ya. Ha? Ha? Parang hina ng ano mo, sound mo. Okay ya, okay yung kaya ka. Hindi ikaw. Alang sounds, alang Parang sounds. hina. Hindi kita marinig. Alang sounds. Wala. Sige nga, try ko kumanta po. Try may pen, magkanta ka pen. Hindi kita naririnig ba? May hina Magkanta ka. ng boses mo. Mahina. May hina ng boses mo po. Parang hindi kita naririnig. Hello, low. Parang wala akong sound. Low sound check. Hello. Hello, Yan. low. Walang ano yung ano. Taralaga. Sige, magkanta ka po, Merry Chris. Oh, magkanta ka pen. Hello, low. Magkanta ka. Ala, mag-blow ka na akong kaya eh. Hello, low. Low. Ito na ano. Try pin kaya ka. Hello, low. Low, low. Yan, okay ya. Okay ya. Okay ya. Hello, mic test. Sounds. Hello. I-blur ka na yun para atin niya. Hello. Atin niya. Music pen, music ka pen. Music. Music ka pen. Apronel, shoutout Apronel. Long time no si Apronel. Apronel sa Drop Spoke Apronel. Silent ko mo. Daramdaman da ka. Ako Merry Chris. Daramdaman da ka.
Hello? Sige po rin magpainawan na ka pa. Wala ni naman. Napon nalakay eh. Miras kong alas 4. Daramdaman da ka. Daramdaman da ka. Daramdaman. Apo magsalita ka, Pen. Tenda ka darandaman. Mo daramdaman. May geles ka na bengi. Wala Wa akong pong Ronel. darandaman kaya ka. Buti magkaya ko pen. Daming kabatar kung gagaloy. Oh. Tenda ka darandaman. Gagaloy nga avatar ko. Apronel, daramdaman Wala nga. akong Daramdaman darandaman mo na po. Darandaman mo ko? Can I touch you? Ala yung sounding ka na akong kai. Kind sounds. Hello, mic test sounds. Hello, Ating hello. ka. Daramdaman da ka. Thailander Journey. Araw. Apo. Atin yung sound, darandaman ko kaso, yung mic naman yung condenser ko yung ala. Ay, netso ko nga pong Edward kanina. Edward. Daramdaman da ka. Low. Sound check. Din ka rin. Daramdaman da ka. Daramdaman da ka kaso wala music. Sige, Pen. Kenny ata nga tindepresya, Kenny audio na eh. Apo Edward, sagli mo na eh. Hindi na ako darandaman. Sige. Ibalik ka ulit. Ala kong bolyo, ala Hello, kong sound sound check, kening mic kahit test. Yaw kung mic naman natin. po. Ya akong iya makarinig. Alaya. Nandin natin yan, yung anyang eke kinahit ang audio. Ang speaker. Ay, bullshit ka. Sinawa ang bala. Hindi mo. Mag-headset na ako. Try ka tapos. Sabi, Pen. Kaya na ako mayari. Alas 4 ning abak. Ay, hindi makakain eh. May sabihan kami pinabong may nakap. At siya stress na ako chay. Yan po yung kapangpahan sa Scotland, may kitsari na bing. Makalive copy ng din na Ronel, di ba? At siya pong Eli. Tres. Ikis. Wala na akong boses. Ako may request. Pag minanyakanyan ka na akong kayat, daramdaman ko kakalaskus. Bisa ako magkanta. Kakaluskus. Kakaluskus siya. Ay, may wala niya pong Merry Chris. Try Kevin, ulit tingkay ko. B8. Madam May, shoutout po, Madam May. Kaya ako nakaka-live nyo. Sinusulit ko lang tong ano ko, internet. Hello, sound check, mic test, sound check.
Mic test. Tignan ko nga kung merong boses. Mic test. Mic test. Ayan, meron. Mic test. Sound check. Sound check. Tingnan. Sound check. Noon niya po Merry Chris. May naba na yata. Sound check. Mic test. Sabi na pinapunta stress. Maranon kung method to. Masakit ko buntok. Kaya pala akong Renel. Ito niya ako Merry Chris. Yan. Ikedaran taman. Hello. Ikedaran taman niya pong Edward. Ayun mo damdaman da. Pero po Merry Chris. Apong Edward, saugli mo na anong daramdaman mo ko. Sakit. Ha? Daramdaman da ka tikang boses at kang wala Alala yang yung boses, yung ka na music. akong kaya po. Yung ka na akong condenser. Kaya ako naman po. Kakaluskos ko pala. Sis Merry Chris, sabi ni Ma'am May. Apo, alang luluwal ka na ako. Ma'am May, kung gusto. Kaya ako naman kakaluskos yung daramdaman kong bala mo headset. Bala mo ating ipas. Grounded na sa 8 oiling ka na akong headset. Ayan, alin eh. Medyo Apong DJ, ating ka na ako. Kung daramdaman bala mo kakaluskos. May naing daramdaman ko king live, king mismong babo. Ala ko pinapwalayin ka na akong kai. Saugli mo, pen. Saugli. Kaya kailangan medyo sense. Mag-loading na naman yung internet. Ingka kayang ko apo, alalulwal sound kainin ka na akong condenser, apo. Tingnan ka. Ng boses. Wala. Daramdaman da ka pinking babao, da po daramdaman da ka. Uning kaso ka ako naman. Yan ko napong ko pa pipili ni makanining gana kong grounded dia. Pili ko grounded di or na ayan, makatodo ni. Kailangan yung palitan ng beat ko. Hindi akala ka music. Ito doon na yung music mo tapos pero daramdaman da ka. Potak yung headset mo. Daramdaman. Aman mo. Aking cellphone ko, headset ke. Kaya, masikad niya. Pero pangaras king connection ni king kaya, bihitan pong laptop, ala akong daramdaman, may na. Ilang ba lang, binulong niya ako may request. Connection kong wire. Tapos, try may pen. Alam mo, daramdaman ko na naman kakaluskos, kimbalugbog ko. Tapos, ini yan. Wala akong daramdaman na kayo music. Yan, mapping niya yan. Mapping niya yun. Makatodo yung volume na. Alya, di ba yung B8 ko chiketang setting na ng kain ng apo mag-meet ko pa. Halika nga pong Edward. Action line 1 me. Line 1. Tapos king papunta ya laptop. Tapos, Ayan. Audio, munta ako audio.
Ayan. Walang Oh. Tapos, ay. Tabalo, ninong mag-default. Saanin kayang ko, Kenny? Kenny. Oh, naning pindutan ko, Kenny. Doon na ka. O, Jo. Ano, pula rin, Kita kahit kay. wala rin, Kitang default V8 USB audio, tsaka speaker, and then V8 USB audio. Sano ka rin? Babo. O kilalam. Ine. Sa ugli. Oh. Yan. Halike. Halike. Sano? Mga kabityo. Sabi mo. hello, sound check, mic test. Total akong daramdaman kang hello, hello. Ayan. Aling, kahit ko apo. Ining kahit ko condenser ko gagana. Hello, hello. Hello, ito na? Apo? O teka, daramdaman ni Apong Edward. Apo, magsalita ka pen, Apong Edward. Daramdaman ka. Hello, sound check. Hello, hello, hello. Daramdaman ka. Daramdaman ka. Wait ah. Ay, saglipin na po. Ay, ka mama ko, Ken, mag-sound ko. Mag-sound ko, pen. Sagli mo. Daramdaman ka. Sige, manik ka. Manik na kaniya pong popoy. Sige. Magkaya ko. Iya akong DJ Papoy. Manik ka, manik Oh, ka. siya. Hindi nakit-chatting. Ayan, yan, Sagli yan. mo. Mag-sound ko. Nandandama ko na yung sarili ko na eh. Daramdaman mo yung sarili mo. Yan. Apong Papoy. Apong Hindi pa po. Poge, ng problema naman. Oh, something na boses. Something na audio. Sagli Oh, yan. mo, Ken. I don't want Oh, di ba? Something na audio. Ayan, daramdaman ko na eh. Music ang pong boses. Don't go. Talk with me for just a while. So much of you to get to know. Reaching out, touching you. Leaving all the worries
niya po. Okay na. Okay na. Nakakasanting yung boses mo. Okay na yung Manodyo. May Wapi. yapong Okay, Edward. okay na. Yapong pogi mo may na Okay na. kaya po tagal Okay lang may na, na yung Pumpoy? internet na. Oo. Okay na eh. Kalagong mo internet. boses. Internet. Kalagong boses Wapi. sa pong Mary Cres. Sakto yun. Wala na kang problema May na kaya. yata kaya pong pogi. Ne. Yapong pogi naman may naya balugbog. may naya internet. Ika may nakabalugbog. Mag-chat Kaya mo naramdaman ni Keka. ko ba pong Nandin mag-choppy ka. Boy? Ali, keni mo namang StreamYard pero kung YouTube masanting. Naya pong pogi. Masala kang YouTube na yapong pogi. Ole mo, meghang na yapong pogi. Apong pogi, minanuna ka. O apong pogi, minanuna ka. salamat. Salamat apong poy ni. Oh, Nabengi ako walang may problema. kapagkanta. Sayang. O ita, may nabunapin. O magkanta ka pa metong. Sulitan mo yan hanggat atin. Palto mo na rin kaya mo. Yung kang playlist. Go, go, go. Mm, Masika yung audio ko kaya ka. Yung background music. Ali mahangin naman eh. apong pogi. Maghangin. May nabunapin eh. Saguli mo, mag-loading ko. Mag-restart ka. Bye, magising ka na doon. O, sige na. Magkanta na ka pong Merry Cres. Mentong pa. Potang kay kopya may stepping ka akong dancer na. May kain eh. Gayahin mo yung step na yung dancer ko ah. Dapat na mag-TikTok ang ganyan step. May stop ni. O sige, pen. Try tayo. Baby, wanna tell me why there is sadness in your eyes. I don't wanna say goodbye to you. Love is wanna be illusion. I just try to forget. There is something in my head. You don't wanna set me up. I don't wanna say goodbye. Now you want me forget. I believe the things you say. There is something in my head. I won't forget the way you kiss, the feeling so strong. For last for so long, but I'm not the man your heart is missing. That's why you go alone. You were never satisfied, no matter how I tried. Now you wanna say goodbye to me. Love is wanna be illusion. I should try to forget.
po Yapong Edward. Mega love shoutout for Remy Santos. Go, go, go. Apo, Merry Chris. More song, more love music. Welcome po sa mga bagong pasok dyan na nagre-restart lang po ang ating host. Inside my mind, I kiss your lips 1,000 times. Sometimes see you pass outside my door. Hello, I can see your eyes, I can see your smile. You're all I wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know that's what you say, and you know just what you do. And I want you so much. I love you. Ako Rene, nagalaw siya raw. See the sunlight in your head. Tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just got to let you walk. And I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely? Or is someone loving you? Tell me how to win your heart. For I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Ryan's vlog, may galaw siya raw po. Pogi. Is it me you're looking for? I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely? Or is someone in your heart? Or I haven't got a clue. But let me I love you. Kanta ka pong boy. Hello, sound check. Hello, sound. Ay, atin na akong boses. Atina po. Atin natin ang Milyari kaso. maghangya king internet apo po poge. Ali, kaya kasi maka-hotspot siya mo ganyo. Yung cellphone, ining cellphone ko ding internet, tapos hotspot siya ganyan. Maka-hotspot siya yung laptop. Wow. Kaya pala mag-loading ko. Pero nabi Mas masanting nga po balo mo ali hotspot gawan mo USB tether. cellphone? Wow. Kaya balita. Pong boy. Sige, dire-diretso mo na yung kanta mo po, Merry Chris. Wah, try niya kaming kain na kasi nabi magkanta yan. Kapag ako
ba po yung sound ko? Wow, okay ya, okay ya. Masanting niya, Apo masanting poge, niya. Masanting niya. daramdaman mo ko apo poge. Wa, Oh. DJ. Wa. Itang manong ko ka, 'di ba? Kebit may maka-charging cellphone mo kay laptop. Siksak may itang USB Wa. cable kayong laptop, 'di ba? Ryan Vlog with Eh, wari love, pa, shoutout po. potang i-connect mo itang USB at mag-pop up kitang wa. Kitang ka itang cellphone mo, scroll down mo itang screen. Kantali na naman. Brenta na ba? Chat na ka mo, chat na ka. Basan mo niya kay Kai, chat box. Ha? Pare, file transfer. Panto na mo itang USB tethering, yan setting. May aking makilala, di ka rin nag-alala. Ikaw at ako, hanggang wagas, tayo ng dalawa. O sige, kayo pa nga doa. Hindi. Mag-cancel ko. Mag-cancel ko sagling ko. Baka kanita may kaintindi kayo. Okay mo, diyan may ka-cancel. Ala na kamang echo. Ala kang feedback. Oh, wala na yan. Ala ka mang feedback. Eh, warit tirwanan na ka, mga nanong mila ko yung feedback mo. Mrs. Wolves, mega love shoutout. Mrs. Walt, Apong Jules. Shoutout kaya ka Apong Jules. Apong Renel, Sige. nukar na ka. Sige, sige. Asawa niya niya. Turo mo yan pa ya po. Baka Ay, naigit ko na eh. USB tape. Apong wa. Tetering. Wa. Wala siya ra. Ayan, ayan. Okay. Select mo yan na po. Mukyat na kayo. Wa, mukyat. bangka nita yung data. Medyo matipid niya pa rin data Kaya yan. mo apong Edward. Bangka nitas. Matipid niya pa rin data kanyan. Ikwame. Mrs. ni Walba po. May love shoutout. Apo kaya ni mukyat ka. Botak. Ang minabuya. Ala nightbot mamusit Kaya po kumune. pa. Oh, una ka munta. Magkanta ka. Yan abo na yun ng mga pukong pogi.
Pogi. Apon Jule, mega shoutout Apon Jule. Nano apong Pogi. Lalo yata may Ala, kinainay. NFU apong DJ. Nagyo, Kaya ako nagyo. Nga ko na mo, kinay ko na mo, hotspot ko na mo. Hotspot na mo. Pero yun okay naman, daramdaman ka, loud and clear. Tres Morales, shoutout sa akin, Tres Morales. Tambay mo, DJ No, Popoy, kanya kaya kapogo, na, DJ kapogi mo na yan. Nang kapogi ko kano ana. Salamat Tambay naman, mo, tambay DJ mo. Popoy, kapogi mo na. Nini Igaya? nga rin magdala kening kilala mo yan, tambay mo, kilala mo talaga tutunan yan, kilala. Tambay Isipan mo, ko yan, ikaya DJ Popoy, kapogi mo na. Ot kilala. ginamit yung train. Check tayo. Ali, ninja yan tambay mo, ikaya tayan Nung ako magkamali, kay yun naman Tres Morales yan TM yan naman tambay mo, TM. Tutunan na yan kaya masyadong kilala ni tambay mo. But inato na ka. Sige mo ko na ako. Sige makona ako. Yun yun, nakikiting kilala Ali nung AI Tres Morales iyapong kayan. O aliwa na naman siguro Wolverine. You know. Wolves, Ate, Wolverine. Stream yan. Ot may ginamit. Alikin na gamit apon Julie. Maka-set up na. Kilala kaya. Kilala na yan. Nino iyapon. Kilala na apon Julie. Kilala na yan tambay mo. Nino tambay mo. Naman aliwa naman ni Soykis. Ninja yan Pero mo panay makatambay king kay Kapampangan. Apo tagal lang kaya. Apong Edson. Apo tagal lang pin. Oy kay. Sagli din ang jacket, tala yung jacket. Sikan. Tagalog yan. Tagalog po ako. Tagalog daw siya. Tagalog siya pero magkapampangan niya. Marunong lang ako mga pampangan. Pagloko mo kami, tambay mo. Linawe kaya pining tambay mo ayan. Ala akong ikit content. Ano? Ngayon kayo mo ikit yan, tambay nga ikit. April 10. Hindi siguro. Bala mo kilala ko na ini Malakas ko kutob kilala ko na. Nino yan. Hindi, Ika kilala naman, ko na kilala kasi ka malakutob ko. Nino yan. Kilala ka yan. Ika naman. Kilala da ka. Hehe. Kilala ka yan. Kilala ka. Malwat na yan. Malwat na ninja. Tabalo kaya kakaya ako ng tambay mo. Okay. Mumuntayan ka ako yun. Nino yan. Tayo kaya ka. Kilala tayo yan. Kilala ko na yan. Ikaw yan. Ay, Wolverine. Bote, bisa mo pa kilala. Pero kilala ka eh. Kilala ka yan. Wolverine. Merry na yan. Okay na po. Wow. Okay na ka man. Sa Wala tingnan na natin problema sa po. tingnan Merry natin. Chris. Santing na pa nga audio Santing na man audio ya pong Merry Chris. Ali, may koya nandin. Sa tingin ko siya po may music. Okay na yan. Nakaali na ka magay ka na. Kalupa dati. Potang manik ya. Ating bibyong. Ngayon yalina. Lemo. Ing magkanta mo nga biyasa.
Apong sige Ako Mary magkanta-kanta pa Chris, si santing Paya. nga pininggayan mo Okay ini, din promise. kayo mapa. Santing niya. Oh, O, okay ni. Diyos, so Taramdaman na kayo, matapang anong kaso po. iya mo masikan mayap kasi Turuan na na kabalo, makanan. masikan. Hmm. Nana? Pagkantada kayo. Pagkantara ka, makalak ka. Go, O, go, go. sige. Makalak ka. Tambay mo yan. Lalo kaya yan, nini tambay yan. Sabihan nung nino yan. Yan. Ay, ka magulukin. Ayun. O, diba? Alright. Kilala kayo mo rin. Ako Mary Chris. Kilala ko niya. Okay na naman po. Yapa rin. Apong DJ Popoy. Oy. Silent ka. Ayoko Brian. daramdaman. Sarap Brian. Salamat kasi. Tayo, Lalo. ayoko daramdaman. Ayoko daramdaman. Karandaman daw. Daran-daman Wala da ako ka. sa'yo, ayoko daramdaman. Loud and clear. Okay. O pagkantahan mo kami apong DJ. Eran ka no, anong puntiem. Makapinya. Makapinyang eran.
Malabog yung mata yapon TM. Wow, may, Babo. may kipaglibing larugot. At may atake yun. Dakal kinyak na po. O eran Okay. kanuhan na nga po tres. Balo ko makapinyingera na po tres. Ali ko na naman ka na eh. Makapinying era. Nakapina po tres yung ano hagdan. Bebake. Dininan ko na eh. Sinilaw ko Panglakwan mo naman na. Bala ko sa Tagalog yan, pero kapangpangan yan eh. Wala akong kilala ko na talaga. Kilala ko na yan. Long time no Siguro. see. Alright, sige. Nano pang gawang ko kanini Sige, pagkatama kami Magkanta akong ka? DJ Popoy. Diyos ko po. Sige. Wow. Para makailaw lang na yapong tres ang poyapo rin din. Dati, naman masyado magkantang yun, magkanta na lang yun. Kaya Ay, maasa apo ka rin rin. no? Bala mo yan mo eh. Ay, Man, bala mo ing kako kaya palang yang subu. Jang asame tataram. mumuna mo yan. No, rin yapong tres. Bala sa mga yapong tres. Dito lang, pagod sa kakabantay sa spa. Oh, ay kitkepin ako rin. Alright, ano na? Mute lang ako, mute lang. Louie, ready yan muna tayo. Apo Remy. Araw-araw na lang ay naghihintay sa'yo. Nananabik na mahakan at mayakap ka. Iniwan mo alaala ang siya lagi kong kasama. Bakit kapag wala ka, sadya bang kulang pa? Bakit kaya ganon ang siyang nadarama? Sa bawat sandali hanap ka ng aking mata. Marahil ay ikaw na nga sa aking puso ang ligaya. Dahil sa'yo ako'y wala nang hahanapin pa. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ang mabuhay nang wala ka ay hindi sapat. Dahil kailangan mo ay laging ikaw. Nasa tuwin ay natatanaw, sa aking puso'y may tinatangi. Ang nag-iisa, ikaw. Bakit kaya ganon ang siyang nadarama? Sa bawat sandali hanap ka ng aking mata. Marahil ay ikaw na nga sa aking puso ang ligaya. Dahil sa'yo ako'y wala nang hahanapin pa. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ang mabuhay nang wala ka ay hindi sapat. Dahil kailangan ko ay laging ikaw. Nasa tuwin ay natatanaw, sa aking puso'y may tinatangi. Ang nag-iisa, ikaw. Kahit na anong mangyari, magmamahal pa rin sa'yo. Lagi kong iisipin, mahal mo rin ako. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ang mabuhay nang wala ka ay hindi
Ako na yan. Tambay mo. Nag-iisa ikaw. Alright. Sige na. Sa'yo na po. Tres, ikaw na. Ayan, Ako na thank you yan, very Apong much, Julie. Apong PJ Popo. Ayan. Tambay mo. Yan. Mega Eh, love na shoutout ako sa inyo. papansinan, nanay, hindi ako napapansinan ni Tambay mo. Apon Tres, shoutout Apon Tres. Babuti Shoutout. walang trabaho ngayon Apon Tres. Wala. Day off. Walang trabaho ngayon. Kagabi, no? Enjoy kagabi Apon Tres, no? Si Gina, kagaling niya. At saka ni no? Nag-enjoy yung kagabi hanggang alas 4 tayo na kagabi, 4:30 yata. Kapampangan Scotland, Apong Apong, Kapampangan. Kiss. Mega love shoutout. Apong Kiss. Kasama ka yan, kanina. Diyan Apong Tres mo rin. Mahasa na rin. Apong Kiss. Mega love shoutout Manik na ka. Apong Kiss yan. Apong Julie, mega love shoutout yan. So, sino na? Ikaw na, Apong Tres. Ano po, Sorry, Tres, ako. big love Ika na. shoutout. Apong Kiss, big love shoutout kaya ka. Sige, Tres, try ko to. Apong Tres, Apong Tres. Sige, try ko to. Hello? Hello? Okay na. Noong iwaga ang iyong ganda, nasa aking puso'y nagpapasigla. Ikaw ang pag-ibig, langit mo't bituin, una at huli, mamahalin. Minsan may pagsuko sa buhay ng daan, tunay na pag-ibig, ito'y naramdaman. Nais kong malaman mo, ibang-iba dito sa ating
Sana all, ikaw at Ayun. ng huling mamahalin. Eh? Ayun. Gina, Kaya, Gina. ayun, Apon Tres, may nag-ano dito, sabi niya, bagayin mo, Apon Tres. Oo, bagay niya talaga yung kanta na yun. Sana all, talaga, sabi naman ni Apon Ren. Ay, Mrs. Wolf, shoutout po Mrs. Wolf. Champion sa puso ko, sabi niya. Kilala ko na to, si ano. Kailangan na bang i-reveal? Huwag na nating i-reveal si Tambay. Thank you, Tambay. Tambay. Kilala mo yun, Apon Tres, siguro. Si Tambay, parang kilala ko yan. Kilala mo na. Kaya pala. Apon Tres, alam ko may concert ka eh. Back to back kayo ata. Meron nga. Uy, naaalala mo. Ikaw nga, nakikita ko nga sa Naaalala mo ako. Oo naman, wala namang problema yun. Tubak Hindi naman kayo ako ni ganun ano? tao. Uy, Ha? ayi. Hindi, marami akong Siyempre, kapatid. ano yun? Ayi, Apong Edward, sana Ay. all. Sana all. Ay, Uy. Tuktahan niyo ko. kaya nga po, Julie, meron Papunta na ako na naman. Muling ibalik ang tamis Japanese. ng Long hair ko, pag-ibig. ano? Ay! Long hair, balo niya kung yung long hair. Lola Ward. Long time Balik no na see, Apon J. Kilala ko na yun si Tambay. Long time no see. Alos kadikitan nyo na lang ang tinggan na gani. Alam bayo. Ay, at yun ay Dante Ay, Baron. Dante, Apong Dante Baron. Ay, pigalam sa Dante Baron. ratay. Long time no see akong Dante. Ninong Ninong- kabak-tubak ng Ninong tres. kabak-to-back Oy, si ng Mukbang. tres. Yo, siya at Mukbang. Yo, Proud siya. ka nga po Wow. danting palato. Inuwa Yung kabak-to-back rin na. kakain mo. Kabak-tubak mo, yapong oy siya, kapitana. Oo. Si Kapitana. Tsaka si Oo, meron pa rin kaming trio ni Soy Dante. Kaya ay Queen Hair. Dante ba? Dante Baron. Soy Dante. Tres, sana all back-to-back, front to front. Wala front. Dante Baron, shout out. Kumusta na nga pong Dante Baron? Mrs. Wolf, salamat O apong Merry Chris. Nanalo ta pa. Kasama na itang kanta mo, sagutan mo yung apong tres. Wala. Diyan 4 ka mo. Tres ya, 4 ka. Ha? Kanta mo eh. Magkanta ka no. Sige, sagot tangke. Saguli, papunta lang kay Kenny pang masaya tamo ano. Apon Dante. Kenny Ayan, nakapon Dante. sagutan tayo yan. Ayan. Ewan ko ba kung bakit tayo naman gwapo. Ako sa'yo. When may
gwapo. Alright. Thank you so much sa iyong magandang kanta pong Merry Christmas. Shoutout muna natin si Arlene TV. Ma'am Arlene, shoutout po Ma'am Arlene. Kagabi kasi, nag-enjoy kami kagabon Apong Merry Christmas, kaya mga pala naka-live ko pala kagabi. Kaya sobrang kagabi. Ganang kagabi O nawala si Apong Teres. Ay, may pasok. Sino to? Si Ma'am Arlene TV. Ayan. Hello, Mega Love shout out. Nanuya kay Baran, dato puti soy sauce. Love shout out sa mga co-host dyan. Ako dati, shout Shout out. out to Ma'am Arlene. Ayan, Ma'am Arlene, si Tres Apong J, Morales. may Tres. galap Kilala mo, shoutout. diba? Apong J. Apong J. Janty Baron, Mega Love shout out. Apo Merry Shout out, Chris. Arlene. Yan, shout out. And Apong J, may kalo shout out. Apong Arlene, shout out. Apong Shout out Edward. po. Apong Mer. Ayan, shout out Apong yung J, long time no see ulit Apong kagabi. Popoy. Shout Wow. out, shout Long out. time Ma'am no see, Arlene, long Apong time no Edward. see po, Ma'am Arlene. Salamat. Yan sa baba, Oo, may nagbakasyon galap kasi shoutout. ako, Dancy, kaya, may galap shoutout. Natagal-tagal akong nawawala sa YouTube, mga 3 months. Nagbakasyon ako sa Pilipinas. Mga 1 week pa naman siguro ako nakabalik. Alright. Ayan. Mega Love shout out din sa lahat sa baba. Noor ni Kasi mitay Teres. Apong Popoy. Nakamute yata Apong Popoy. Ayan. Sige, una natin si Apong JTV. Apong J. Hello. Sige. Sunod-sunod na yan. Apong J, alaya po. Si Apong J muna. Popoy Apong J Sige, muna, sige. mamaya na ako. Apong J. Baka maubos yung baong ko. Konti lang Sige, baong ko umpisan tayo ni Apo. Sige Apo, sige. Sige. Tran mo na Wow, umpisan tayo ni Lame. Rujos, kote niya pang kandila. Hindi kita malilimutan, hindi kita pababayaan, nakaukit man pagkailanman sa aking palad ang iyong pangalan. Malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? Sanggol sa kanya sinapupunan. Paano niya matataligdan? Hindi kita malilimutan. Ang ina, ang anak niyang tanga. Nero mo pa, basta may bubunggo. Hindi kita malilimutan, kailan may di pababayaan. Hindi kita malilimutan, kailan may di pababayaan. Ilipat yun oret ang ano. Siya po na ninong. Apo Merry Christmas. Retantong, lalawin nyo lang. Potan, damandal.
Hindi kita malilimutan, kailan ba hindi pababayaan. Hindi kita malilimutan, kailan ba hindi kapamo pababayaan. O ito, ating sasali kapamo. Ayan. Natatawa ako. Hindi, naman ni Apo Ricky. Ayan. Ayan, condolence sa Apo Ricky Abang Batlan, ayan. Atin sasaling kandila, sabi ng Hapon Julie. Ayan. Guys, may binaba si Ma'am Marlene, patamsak na lang po ang kanyang live. Ikea ka na mo ata, anong Hapon Dante. Okay, next na natin si Madam Marlene. Madam Marlene, sige po. Kayo na po ang next. Ako na ba? Tapos tapos si Tresna. Sunod-sunod na po yan. Okay. Mega love shoutout dyan sa lahat. Sa baba. Ayan, ako na daw. Sana yung aking ganda, hindi naman. Mag-ano muna ako, mag-stereo. Tinilip pa ako, Yapo Ricky. Okay. It's a heartache, nothing but a heartache. Hit you when it's too late, hit you when you're down. It's a ball game, nothing but a ball game. Standing in the cold rain, feeling like a clown. It's a heartache, nothing but the heartache. Love him till your arms break, then he'll let you down. It's right we'll love to share, when you find it doesn't care for you. It's wise to need someone as much as depend on you. Oh, it's a heartache, nothing but a heartache. Hit you when too too late, it's when you down. It's a ball game, nothing but a ball game. Standing in the cold rain, feeling like a clown. It's alright with love to share, when you find it doesn't care for you. It's wise to need someone as much as I depended on you. Oh, it's a heartache, nothing but a heartache. Love him till your arms break, then he'll let you down. It's a fall game, nothing but a fall
Thank you so much. Ayun, si Madam Arlene. After ilang buwan, narinig ko na naman yung boses ni Ma'am Arlene. Dati-dati nang makakita si Ma'am Arlene. Thank you po, Ma'am Arlene, sa pagkanta at pag-akyat. Welcome. Meron na Makaakyat na si May Kenny Nabe. Pag Meron second siyang akyat picture, na guys. yata, no? Boss Edward, pangalawa yata ang akyat ko to dito sa ano. Pangalawa na po. Alam ko, kilala niyo na po sila, di ba? Sila Tres Morales, ayun, umakit sa akin dati to. Kilala mo na yan. Si JTV, si Mary Chris Lacson. Eto si DJ Popo, hindi pa kilala eh. Alam ko, hindi pa po kilala to eh. Kaya, Paki-comment Wala lang na dito ako. sa baba para ma-go channel ko sa mga co-host dyan. Baka hindi ko pa kayo kadikit. Mag-comment na lang kayo sa baba mag-go channel ko. Kasi Soy ang May naalala ko Kenny. lang dito na kadikit ko Binabago dito na sa rin baba. yung- Dante Baron lang. Mm. yes. Ayan, Sige, Ma'am Arlene, ko ako na po lang si yun. DJ Sabi Popoy, naman ang yan. Popoy na, Okay. Ganun sa ang baba. DJ na mahilig pumopoy. Oo. Ganun ba? Meron na Ako po si DJ Popoy, ang inyong binabago na DJ Popoy. Popo. Ayan. Lahat ng mga host mo, ayan, Oh. nakababasa lang. Yeah. Okay. Thank you, Apong Pogi, kayo pa magbaba. Ito, Ganun, short ko na. Apong Ren. Salamat. Alright, Nino ng Katuki. Ika na, Apong Pogi. O ya ko. Ikay, Yapon Teres. Tapos Siga. Wow. Aro, Sabo, Repolyo, Soy, May Kenny. Guys, patusok na Popoy lang ng ha. Hermosa, Mag-comment lang Bataan. Wow, Popoy ng Hermosa, Kung Bataan. dati, subo niya eh. Repolyo sa may Kenny. Magandang sa rata, may Kenny. Sir, magandang may Kenny. Ako na ba? Oo, ikaw na. Agoy, mata ko sa botyo. It's bigger than you, and you are nothing. Let's start out the roses, the decency in your
kung may Inday magalaw shoutout. Yan, tapos na. Back to you. Blue Rat. Bluetooth magalaw shoutout. Yan. Sa baba magalaw shoutout. Yako mo magalaw shoutout. Yan. Blue Rat, Bluetooth. Mega love shoutout. Karatan mo naman pala. Blue Rat, ne? O sige, magkanta na ako. Banta, makababa na ako. Kasi sarawya pala. Ini naman pala train. Saraw lang pala tong StreamYard natin. Kaya gamitin ko lang pang 10. Wala na. Magre-live ka po. Sige, pwede. Try ko nga daw kantahin to. Apong badet, buldet. Magre-live ka bang Pagyo? Sige. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan ang nagtagal. Iisa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapon pinabayaan. Sa dinami-dami ng aking nakapili, kung sino-sino ang pumatong sa akin, isa pa lamang ang inaasam-asam. Ang nakalipas di maari balikan, at kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Sa dinami-dami ng aking nakapili, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inaasam-asam. Ang nakalipas di maari balikan, at kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro't kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro't kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko na ganito. Thank you so much. All right, back to you. Ayun. Punjay.
Second set ako, Ma'am Arlene, Merry Christmas. Magre-ride ka Apong tres sa pag second best ko na. Wa, kaya mas marakam niya kasi tayo, may kikay ko nga akong Julie. Para dakal kumukit. Ne, Oh, sige, okay mo sige. kayo? Sige, sige, sige. Wow, sige. Sige. Okay. Magkatama I-set pa mo na ikay. pa, i-live mo na ka rin. Live mo na. Ali, live mo na Sige, pa sige. kanina. Karin, apo po poge. Kaya Sige. lapag may tang ba yung link. O tanay tang eran itanang. O metong yaring kantay apong Blue Rat. Magmetong ko mo. O sige. Shout out. Apong Merry Christmas. No ka rin niya? Apong Popoy, Apong Jay. Apong Arlene, vlog. Shout out. Si Claude ko po. Shout out. Sige, tatapang metong. Makarina naman kakapogi. Stress in your eyes, call out and wonder who stopped me. Still my breath, emeralds from mountain, crystal of the sky, never revealing their depth. Tell me that we belong together. Dress it up, the droppings of love. Be captivated, the hand from your lips. Instead of the gallows, the heart hand from above. And I'll be your crying shoulder. I'll be your love suicide. I'll be better when I'm older. I'll be the greatest fan of your life. Rainbows angry on a tin roof, sweet light away in my bed. You're my survival, you're my living proof. My love is alive in the dead. Tell me that we belong together. Dress it up, the droppings of love. Be captivated, your hand from your lips. Instead of the gallows, the heart of the hand from above. And I'll be your crying shoulder. I'll be love suicide. I'll be better when I'm older. I'll be the greatest fan of your life. I'll be drive out, burn out, walk my way back from the dead. To turn on, remember the thing that we said. And I'll be your crying shoulder. I'll be your love suicide. I'll be better when I'm older. I'll be the greatest fan of your life. Yan. Ayan. Palakpakan dito. Ayan, shoutout Okay, muna natin si baba na Apong ako, Banji. Ali, kitang kabila. Buwa po Eh. itong pagya. Mukit. Busy ko Oh, ang sige, pagya. sige. Alright, sige, mag-last song na ako na po Edward Apong na. Jay, Bago mga pandilo. Ma'am Arlene. Apong Kiss, Ayan. shout out. Tanda na ka rin po. Apong Blue Rat, Bluetooth. Si Blue Rat, si Bluetooth. Ah, sige. Ako na ba?
Maglalasong na ako, Mama Arlene, Opo. tapos ikaw. Alright, sige. Para Ate makaligo Jay, ako, sa hindi kabila pa tayo maliligo niyan eh. Kasi nakalive ako sa kabila. Nandito si Ako Very Stress. Kasi ginawa ko kasi 10 para makakyat yung iba. Sige, sige. Alright, sige. Okay, sige. Maglalasong Ma'am Arlene, ako. yun pong nakapin yung bago mag-dance. Damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Sisikantin ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan. Mayroong higayang lumbay. Paghintay ay nakalaang bukas. May bukas pa ang iyong buhay. Tutulungan parang Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaragdag, italagin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay wala ng sa daigdig ang buhay ay ganyan. Mayroong higaya at lumbay. Paghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay wala ng ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay wala ng lubusan. Ayan, sige, tipan ako akong alert. Mga pandilo. Alright. Alright. Lasong na tayo, host. Sige. Naka-live ka sa kabila. Doon ako galing. Opo. May second live ka Mag-ano doon. kasi kayo, magsiset to. Opo. Sige. Lasong na tayo. Opo. Alright. Mega love shoutout dyan sa lahat. Akin ba yung may tumutunog? Sa akin nga.
May sakit siya. Alright. Mega love shoutout dyan sa lahat. Last song natin to guys. Kasi mayroon siyang second live sa kabila. Nakasilip na ako dun sa kabila niya. Nakatamsak na ako pala doon, host. Pag hindi ako mamaya busy, akit ako doon balik, ha? Mapacheck muna ako attendance sa baba. Kay lupit ng tadhana, nasa akin ay dumating. Hindi ko inakalang ako ay ibig sa'yo. Nangako ka pa sa'kin na ko lang ang mamahalin. At ako'y napaniwala mo. Kay sakit mang isipin, ayaw ko mang damdamin. Ngunit ang katotohanan, nagawa mong paglaruan. Nangako ka pa sa'kin na ako lang ang mamahalin. At ako'y napaniwala mo. Kailan kaya makakamtam ang pag-ibig mo? Kailan kaya maangkin ang pagsoyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtam? Kailan kaya maangkin? Kailan kaya mapapasakin? Kailan kaya makakamtam ang pag-ibig mo? Kailan kaya maangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtam? Kailan kaya maangkin? Kailan kaya mapapasakin? Kay sakit mang isipin, ayaw ko mang damdamin. Ngunit ang katotohanan, nagawa mong paglaruan. Nangako ka pa sa akin na ko lang ang mamahalin. At ako'y napaniwala mo. Kailan kaya makakamtam ang pag-ibig mo? Kailan kaya maangkin ang pagsoyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtam? Kailan kaya maangkin? Kailan kaya mapapasakin? Kailan kaya makakamtam ang pag-ibig mo? Kailan kaya maangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakamtam? Kailan kaya maangkin? Kailan kaya mapapasakin? Alright, thank you so much, host. Ayan ang aking last song. Nag-ano ka? Nag-second live ka ba? Ma'am Irene, yung kanta na yan, yung version na kapilag may abang version by Julie Flores France. Kung narinig mo na, Yan? yung ganyan. Hindi ko pa narinig. English siya? Ewan ko lang kung narinig. Apong Banji, Apong Loy, shoutout tayo, Yaku mo. Kilala na kita, Apong Yaku mo, Apong Edson. Ha? Ano po? English po siya? Yung version? Hindi, Kapampangan po siya. Kapampangan. Hindi,
original niya. Kinanta niya ng Kapampangan. Tinranslate lang niya. Pero maganda rin yung pagkakakanta ni Apong Julie. Original song niya Talaga? yung Kapilan Me. Yun yung sinangkailan kaya. Kaya yun. Kailan kaya? Uy, nawala na si Tapos Apong Mary Chris. tinranslate niya ng ano, Ah, in-translate. Opo. Sige po Ma'am Arlene, sa kabila po tayo na para Salamat, ano, salamat. kasi Pag hindi ako mamaya sige po Ma'am busy, Arlene, may sige po aakyat ako. Sige, salamat. Sige po. Live ka Walang pala. problema. Habang may Sige, oras pa ako. Sige po, salamat salamat. Okay. Guys, lilipat lang po tayo. Akong Banji, Apong Enzo, long time no see. Kumusta na ka? And Apong Loy, shoutout Apong Loy, nawala na si Apong Tres. Si Kiss, balik mo lang sa kabila Okay, mag-end na ako guys. Thank you so much. Sa second set tayo.